Ang gagawin ko ngayon ay magpo-pollinate ng eggplant flower. Marami nagtatanong bakit ang daming bulaklak ng talong nila pero natutuyo lang at eventually nalalaglag. Ang madalas na dahilan ng flower drops ng talong ay kulang sa tubig at lack of pollination. May dalawang part ang bulaklak ng eggplant. Itong yellow part na to ay tinatawag na male stamen at pinabalot siya ng pollens. Ito namang nasa gitna na merong green sa dulo ay tinatawag na female pistil. Ngayon, kailangan malagyan ng pollens ang female pistil para maging bunga. Gumamit lang ng cotton swab. I-brush sa male stamen para makakuha ng pollens. At ilipat sa female pistil. Ganun lang kadali. Hindi ko to laging ginagawa, lalo na kapag mahangin at marami akong nakikitang insects na umaaligid sa bulaklak. Kaya importanteng meron din tayong mga flowering plants around our garden para maka-attract ng mga insects tulad ng butterflies at mga bubuyog. Sila yung mga tinatawag nating pollinators. Nag-hand pollinate lang ako kapag ganitong maulan. Dahil kapag maulan, sticky ang pollens at hindi nalalaglag sa pistils. Pwede itong ulit gawin kinabukasan hanggat nakabuka pa ang flower. After 2 to 3 days, malalaglag na tong mga petals at bibilog na tong part na to. Sign na magiging bunga na siya. Ganun lang kadali. So ayun, kung meron kayong mga katanungan, ilagay nyo lang sa comment below at sasagutin ko sa abot na aking makakaya. Hanggang sa uulitin,